dyan? Kamusta naman kayo? Ano ng balita? Nag-improve ba sa inyo mga katawang lupa? Ako excited ako kung nag-improve man. Kung wala man, more workout pa. More follow me pa. Ito pala gagawin natin ng isa lang to. Huwag nyo itong maliitin. Regular crunches. Alam mo, yung mga workout ko, yung unti-unti ko, yung isa-isa, dalawa. Kasi nga, pag pinagsama ko lahat, masyado mahaba. Alam ko naman tamad kayo. So, isa lang to. 3 sets, 20 repetition, okay? Crunches. Ganun-ganun ka lang. Pero mahirap siya kung nagawa mo ng tama. I-feel mo yung, kasi iba, sumasakit na yung ulo. Paano ulo yung gumagalaw? Hindi nila kinukunik yung cord, yung chan. Basta, pag-aralan nyo, regular crunches kung paano gawin. Tapos sabayan niyo ako. Doon tayo sa bilang magtatalo. Okay? Ganun lang, simple lang siya. Always engage your core. Ganun lang kadali. Kayo mga laylay natin sa taas, magtotone yan. Mawawala yung laylay. Kasi tulad ko, laylay din dito ko. Natunaw siya kasi yun nga ginagawa ko before. Hanggang ngayon din naman ginagawa ko pa rin. Kaya yun lang po, sabayan nyo ako sa aking fitness journey. Tiyak ko sa inyo, kayo din mag-improve tulad ko. Char, nag-improve ba? Nag-improve ba? Hindi ka tawalo pa din. Ang ingay ko, no? Basta, yun lang po, sabayan nyo ako, okay? Yun lang.